kagwang. Itim na ang kagwang. Bouncy, right? Oh. Dito na kami sa mga kagwang. Welcome to my channel. Mga kagwang, papunta kami ng Boracay. Shout out sa mga kagwang. Mga kuha na to, mga kain muna ang mga kagwang. Gitim na masyado gitim. Tuna sandwich. Oh. Gitim na ang kagwang.
everyone. Cebu Pacific welcomes you to Ninoy Aquino International Airport. We are pleased to announce that we have just landed 25 minutes ahead of our scheduled time of arrival. On behalf of your entire Cebu Pacific team headed by our flight crew, Captain Kunana and First Officer Kuya, together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific a part of your important moment. It was truly a pleasure having you all on board, and we do hope to fly you to our fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu Pacific. Captain Sanders for Rebel Crosscut. Your cabin crew will stand up momentarily to do a safety-related procedure. Please remain seated. Touchdown na mga kagwang. Mga kagwang, wait. Yeah. O siya?
Yung sa seat natin. Nahulay si Mahoy, nasa 21 ring siya. Pero mapabalik ka lang sila dito. Two lines. Two lines. Katiklan. Two lines, no? Una, babe. Two lines. Gold, I know. Saan number? 21. 21? DEF. Babe, excuse me, babe. Ah. 21. Yeah, it's cold. Warm you up. You have Yeah. jacket and that. I don't have that. I have shirt. Dari ka na size 21. Oh. Really? Mama? Oh, we're gonna stay. Ah, it's here. 21. Let's go first, anak. Mm-hmm. Mga kagwang, nasa plane na kami mga kagwang.
picture na din. Saka? Mga kagwang, may antayin lang kami dito mga kagwang, yung mga pamangkin namin mga kagwang. Para sabay-sabay kami doon sa boat. So kuha pa kami ng Boracay transfer. Yun mga kagwang. Sige mga kagwang. Dito na sila mga kagwang. Ayun sila mga kagwang, oh. Mag-ano na kami ngayon, dito, Boracay transfer. Kuha pa kami ng bus. Sige mga kagwang, tsaka diretso kami dun sa may boat na para patawid po sa kabila. Okay, let's go. No. Oh, right here. Mama's right there. Can be a tissue. A tissue, Mama. Tissue daw, Mama. Get the tissue from the floor, Mom. Yeah, you drop it, so it's dirty. You have to get a new one. Ha? One 126 yata, 128 na yata, oh. Ano ayos na daw? Tabon Port. Alright. Tabon. Ay, dito sa magkuhan o kuhan. Lord. Nakakagawang dito ako ngayon sa sa Tabon Port. Dito kami kukuha ng ticket para sa boat.
papunta dun sa Boracay Island. Sige mga kagwang. Sakay na lang. At saka pala, sakay pa lang doon mga jeep. Mga kagwang, pinulungan ko lang yung lady porter kasi she's so kawawa. Kagwang, tinulungan din ako ni kuya kasi I'm also kawawa. Dito na kami mga kagwang. Paalis ng boat mga kagwang. Si ate, pwede ang laki. Si Kuya Jekyll pa. Anak dari si Kuya Jekyll, baby mo na po tayo. Baby Sam. Kaya po, lang po. Bumito ko daw mga kapuan. Mawala ako kapoy. Sabi ako. Worth it gaya, worth it. Tingnan mo sa mo, tingnan ko sa. Ako na rin, ako na. Ito ulit, ay sige. Slowly. It's bouncy, right? I like it. It's bouncy. Uh-huh. Donut? No. I saw a donut. Yeah. Come on. Come on. Come on. Come on. Careful. Sand. Uh-huh. That way. Okay. We're going to find a shade. Come on. That's the Because it's raining. Wow, this is so Satisfying. That's fine, baby. We're going to clean that one later. Can you say something?
We will be sad because we are in the Right there, oh. Oh, there's a green chair. Go, a green chair. Right there. Oh. Oh. Okay. Sit down again. Oh. Oh, sit down. Tabi with Tita Nok. Go, tabi with Tita Nok. Share tree. Share tree. Okay. Pwede isa kasay lang naman lingkuran lang, oh. Goro sa bayan mo yan? Sige, sige. Tatlo. Okay, sige. Go. Tatlo dyan, Dietrich, tatlo. Bebs, ano, Bebs? Oh. Before 7, 3rd. Flight number ka na. Go here. Ay, malapit na ako makapagpahinga mga kaguwang. Nakapagod sa biyahe buong araw. Nandito na kami sa hotel mga kaguwang. Nakapagpahinga na. Oh, shout out kay Daddy. Daddy, ba't nauna ka dito? Oh, thank you. Oh, you hold properly, ah. Pineapple, orange. Ah. May indoor pool mga kaguwang. Dito na kami sa room namin mga kaguwang. Ganda kung ano namin nakuha na room. Kasi balcony, may balcony, tapos nakita mo yung pool sa baba. Sarap na matulog mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang. See you tomorrow.